Sinusundot ka ba niya? Hindi siya pumapayag. Masakit din yun para sa'yo? Yes, opo. Kasi siyempre kahanap din naman po ako ng lambing. Baka mahanap ko yun sa iba. Charot. Meron akong partner for ongoing 10 years. Kapag nag-aaya or mag-aaya ako sa kanya ng, alam niyo na, parang hindi siya pumapayag. Meron akong ex before, pagka inaaya naman siya, pumapayag. Umabot na kami sa 10 years, pero umaabot pa kami ng ilang buwan bago may mangyari sa akin. Hindi naman po ako yung parang gustong-gusto. Siyempre, babae po ako, parang siyempre may pangangailangan din. At lalaki din Kaya- siya, may pangangailangan din. Yes, So, of course. saan nakukuha, 'di ba, yung pangangailangan na yun? Ano ba siya? Naging AI na ba siya? Robot na ba siya ngayon? So, ano yung napag-usapan ninyo about it? Kumbaga, naging open na ba yung linya ninyo of communication? Ako, gusto ko siyang i-open. Pagka nakakapag-start ako mag-open sa kanya, ang sinasabi niya na pagod daw siya, stress sa work. Iniintindi ko siya, pero sa part ko, bakit ako tinatanggihan? Parang ganun. Masakit din yun Kailangan- para sa'yo? Yes, opo. Kasi syempre, kahanap din naman po ako ng lambing. Baka mahanap ko yun sa iba. Charot. Kinakabahan ka ba sa sarili mo na baka mahanap mo talaga siya sa iba? Opo. Syempre, mahal ko siya, pero ayoko naman umabot. Ayokong ipa-feel sa kanya na, sige, pag ayaw mo, baka sa iba ko na lang i-ano. Parang ganun. Ayoko po ng ganun. Live-in ba Kasi kayo? baka yes po. Parehas kayo ng schedule sa work? Yes, opo. Sinusundo ka ba niya? Actually, sabay kami pumapasok. Pauwi, tapos papasok sabay. Sinusundot ka ba niya? I mean, sinusundo. Hinatid sundo ka naman pala. Wow! Enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.